Magandang umaga, Pilipinas! Magandang umaga, Pangasinan at Dagupan City. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-26 ng Oktubre, taong 2023. At ako po yung tagapagbalita sa Sunshine News Plus Morning Edition. Ito po si Kapatid J. Miguel Mendoza. At sa unang detalye ng ating mga balitang regional, aspect sa pagpaslang sa isang kandidato sa pagkakapitan sa Barangay Bayawas, Aguilar, Pangasinan. Arestado nitong Miyerkules. Ang detalye mula kay Kaparlet Bor Briguera. Kaparlet. Arestado na ng Aguilar Police ang nitong Miyerkules ang suspect at utak sa pagpaslang sa isang kandidato sa pagkakapitan sa Barangay Bayawas, Aguilar, Pangasinan na si Arnel Flor Mata. Ito ay kinumpirma rin ng Pangasinan Provincial Office. Base sa nakalap na impormasyon ng Sunshine Radio, nakakulong na ang mga suspect. Tikom muna ang bibig ng pamilya at umiiwas na magkomento hinggil sa pangyayari. Base sa nakalap na impormasyon, ang tricycle driver mismo ang siyang nagsabi kung sino ang suspect at nasa likod ng pamumumaslang. Bago ang insidente ng pamumumaslang sa tumatakbong kapitan, galing ito sa isang pagpupulong na umabot ng madaling araw. Ayon naman kay Pangasinan Provincial Director Police Colonel Jeff Pangid, maituturing na ito ay isang election-related crime. Inaasahan naman na magkakaroon ng press conference ng PNP at Provincial Government ng Pangasinan ngayong araw para sa karagdagang detalye. Para sa Diyos at Pilipinas pong mahal, kapartner Ilet Mor Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, MDC Sports Inc. 3x3 Season 3 gaganapin sa Benmalay, Pangasinan sa ika-28 hanggang 29 ng Oktubre sa pangunguna ng SBP. Ang detalye mula kay Kapartner Big Taon. Warwick. Yes, good morning mga kapartner. Gaganapin ang MDC Sports Incorporated 3x3 Season 3 sa Binmalay Catholic School Gym, Binmalay, Pangasinan sa Sabado at Linggo. Ayon kay Samahan ng Basketball ng Pilipinas, Adil Abalos, ito ang kauna-unahang 3x3 ng MDC sa Pangasinan at North Luzon. Sunshine News Blast! Itong palaro natin sa Sabado at Linggo ay unang-unang gagawin dito sa Pangasinan at saka sa Northern Luzon. Ito ay tumatakbo na sa ibang mga probinsya sa Visayas at saka sa Mindanao. Pero dito sa Luzon, tayo ang may una na magkakan. Meron itong Men and Women's Open at bukas din ito sa mga lalakihan na may edad 13 years old and below, 15 years old and below, 18 years old and below, 21 years old and below. Ang mga tatanghaling champion ay maglalaro sa Amoranto Gym sa November 24 to 25, 2023 para sa National Finals kung saan 6 na kupunan ang kukunin. Sunshine News Blast! Yung champion ng 13 under, champion ng 15 under, champion ng 18 under, champion ng 21 under, at saka yung open category na 2. So, 6 na kupunan, times 4 na players, maging 24, plus of course yung kanilang mga coaches. So ngayon nananawagan si Coach Adil Abalos sa mga kabataan na mahilig sa basketball na lumahok na rito upang mas lalong mahasa ang galing sa basketball. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, diktahod ka partner mo sa balita at television. At sa iba pa mga balita, Regional Rehabilitation Center for Youth isinagawa sa isang opening event para sa pagdiriwang ng Mental Health Awareness Month. Ang detalye mula kay Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna! Yes, kapartner, sinagawa ng Regional Rehabilitation Center for Youth ang isang opening event para sa month-long celebration ng Mental Health Awareness Month. Ito ay may tema Mental Health is a Universal Human Right. Ayon kay Ms. Zenaida Pascua, chairperson ng BS Psychology Program ng Don Mariano Marcos Memorial State University, South La Union Campus, self-expression is important for maintaining our mental health. Maliban sa lecture, it
Ipresenta rin ng mga residente kada grupo ang kanilang inihandang yield. Mahalaga ang event na ito upang ma-express ng mga participants ang kanilang pag-iisip sa mga kasamahan nito. Isinagawa rin ang isang make-up tutorial ni Mr. John Carlo Estresa, Administrative Assistant 3, para sa mga female staff members ng RRCY bilang bahagi ng kanilang self-care. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. At para sa iba pang mga balita, ika-26 na Regional Indigenous People Summit, niluwakan ni Norte Governor sa People's Center, Nueva Era, Ilocos Norte. Ang detalye mula kay Kapartner Bien Bergamilla. Kapartner Bien. Yes, good morning, Kapitol. Lumahok si Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotos ka na region ng Indigenous Peoples Summit sa People's Center Nueva Era, Ilocos Norte. Nagpapasalamat ito sa mga Indigenous Peoples Mandatory Representatives ng mga probinsya ng Region 1. Pinikilala ng mga ito ang kanilang kontribusyon sa pagsiguro ng lupa at title rights para sa mga Indigenous people. Binigyan din ito ang vital role ng IP sa kanilang rehiyon, sense of community, ecological responsibility at kung paano nila isagawa ang kanilang buhay alinsunod sa traditional customs at lifestyle. Para sa Diyos sa Pilipinas kumahal sa si Jen Verdevinia, kapartner mo sa balita at Samantala, ceremonial destruction ng confiscated products pinangunahan ni Mayor Belen at DTI Provincial at Regional Office nitong Miyerkules. Ang detalye mula kay kapartner Ilet Moore Briguera. Kapartner Ilet. Ito ng Belen Fernandez at ng Department of Trade and Industry DTI, Provincial at Regional Office ang pagwasak sa mga kumpiskadong produkto sa lalawigan ng Pangasinan sa isinagawang ceremonial destruction ng confiscated products nitong Miyerkules, October 25, 2023 sa Dagupan City Plaza. Ito ay bahagi ng kampanya laban sa pagbibenta ng uncertified products substandards at hindi dumaan sa quality control. Dagdag ni Mayor Belen Fernandez, ito ay isang paalala rin sa publiko na maging mapanuri sa mga produktong bibilhin para sa kaligtasan. Tinatayang aabot sa 135,000 pesos ang halaga ng mga produktong nakumpiska tulad ng Christmas lights, portable electric fan, mga lighter, ilaw at upuan na hindi nakapasa sa standard ng DTI o walang kaukulang marka. Ngayong Oktubre, ang Consumer Welfare Month na nakatuon sa pagbibigay proteksyon sa bawat consumer o mamimili. Samantala, Mayor Belen Fernandez sa naturang aktibidad, sina Consumer Protection Division Chief Saldi Sapra ng DTI Region 1, Provincial Director Natalia Dalaten at Consumer Production Division OIC Guillermo Aguilera ng DTI sa mandatong siguraduhin mga mamimili, lalo na sa siyudad ng Dagupan, bilang sentro ng komersyo at kalakaran sa Northern Luzon. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet Moore Briguera, kapartner sa balita at serbisyo. May iba pang mga balita, Incident Management Planning Meeting para sa Oplan Barangay at SK Elections at UNDAS 2023 sinagawa ng Alaminos LGU. Ang detalye mula kay kapartner Sheila Balog. Sheila. Yes, good morning, kapartner. 6 days to go on its UNDAS 2023. Kaya naman nagsagawa ang Local Government Unit ng Alaminos ng Incident Management Planning Meeting para sa Oplan Barangay Election at UNDAS 2023. Ito ay upang siguraduhin ligtas, payapa at maayos ang halalan 2023 para sa barangay at sangguniang kabataan at pagulita ng UNDAS. Ito ay sa direktiba ni CDRRM Chairperson Mayor Art Brian Celeste, kasama rito ang CDRRM Council Response Cluster. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at servisyo. Dagdag pambalita, Batang Pinoy Tryout sa Pangasinan, matagumpay na isinagawa. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapartner Vic Taon. Kapartner Vic. Yes, kapartner, successful ang pagsasagawa ng tryout ng mga atleta ng Pangasinan sa magkaibang sporting events.
Umabot sa mahigit 4,300 atleta ng nasa edad 17 pababa mula sa iba't ibang bayan at lungsod ang sumubok sa iba't ibang sporting events katulad ng archery, arnis, athletics, badminton, basketball, beach volleyball, boxing, chess, dance sports at marami pang iba. Isinagawa ang tryout sa Narciso Ramos Sports and Civic Center sa Lingayen, Manawag National High School at Nantangalan Elementary School sa Puzurubio, Pangasinan. Sa Adyang Provincial Government Community Development at Training Office, ang finalist ng mga kwalipikadong atleta ay malalaman sa mga susunod na araw. Una nang nakapag-uwi ang Pangasinan ng 15 gold at 13 silver at 14 na medal team ng probinsya noong nakaraang taon sa National Championship ng Batang Pinoy sa Bigan City, Ilocos Sur. Umakot ng medalya ang Pangasinan sa chess, archery, cycling, swimming at table tennis. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, pikahod kapartner mo sa balita at serbisyo. At para sa uling detalye ng ating balitang regional, Anda Mayor Rara mamiling kay Senator Bongo ng isang super health center para sa kanilang bayan. Ang detalye sa pagbabalik ni Kaparbian Bergabinya. Kaparbian. Humiling ng isang super health center si Anda Mayor Jogani Rarang kay Senator Christopher Bongo. Anya, ito ay upang hindi naalis ng town ng Anda ang kanyang mga kababayan para magpagamot. Bagamat mayroon ng 2 doktor ang bayan at may mga ambulance na kada barangay, ayon sa mayor, kailangan pa rin na isang super RHU. Sunshine News Blast. Ako nag-request na po ako sa opisina ng ating mahal na congressman na baka may parating niya sa ating mahal na senador. Baka maibigay niya kasi island town po kami. Kaya kailangan po namin yung programa ng ating mahal na senador. Baka marinig niya ang ating usapan, sir. Sana po, mahal na Senador Bongo. Salamat po at marami naman pong binibigay ang ating mahal na senador. Actually, nung last month po nakapaghingi tayo ng tulong sa kanya sa isang kaibigan nating nangailangan. At si Senator Bongo ay madali naman siyang lapitan. At tumutulong naman siya lagi. Tinuturuan din ng ANDA LGU ang mga humahawak na ambulance ng isang first aid para sa agarang responde sa mga nangangailangan. Sunshine News Blast. At training natin bawat humahawak ng ambulansya na yun na may alam sila sa first aid para at least ma-respondihan kagad kung ano man mangyari. Sa ng alkalde, nagbigay din ang LGU ng libreng gamot sa mga residente ng ANDA. Para sa mga gusto magsagawa ng free medical mission, welcome ito ng LGU ng ANDA. Para sa Diyos, sa Pilipinas Kumahal, si Jen Bergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo.